Yo, welcome back to my channel mga kami. Magandang tanghali. Hapon tanghali. Yan. Ngayon, may panibago na naman tayong video na i-upload. Yan. Ayun, bago tayo magsimula, subscribe na kayo. Ayun. Hit mo yung notification bell para ma-update ka kapag may mga ganitong video akong i-upload. Ang video natin ngayon ay Unli tayo ng smart sa Giga app. Yan yung gagawin natin guys. Subaybayin niyo yung channel ko, mag-upload ako ng mga tutorial about sa computer, sa mga gadgets. Kung ano yung gadgets na meron ako. Mga technology na gadget. Guys. Number 1 yung computer, modem, mga SIM, Unli, mga gano'n kung paano mag-set up ng ganito, ganyan. And guys, kung gusto niyo mga ganyang content guys, ayun, subscribe ka lang dyan. Hit mo yung notification bell para ma-update ka pag nag-upload ako guys. Mga kami, guys to. Mag-upload ako ng video sa linggo, dalawang video o kaya isang video. Pag wala akong ginagawa, is basis. And start na tayo sa Smart Unli. Yan. Ite-testing natin yung unlimited ni Smart. Kung legit ba yan. Yan. Simulan natin. Punta na tayo sa cellphone guys. Yan guys, nandito na tayo sa cellphone ko. Yan. And papakita ko lang sa inyo kung bakit alam ko yung Unli ni Smart. Nag-text kasi si Smart. Nakita ko. Kanina. Ito Smart. Ito guys, yung pinakambaba. Unli data just for you. Enjoy Unli data for all site. $4.99 till June 30. Hanggang June 30 lang siya. Yan, sa Giga app lang siya makikita. Yan, pakita ko sa inyo. Yan. Ayan yung date. Tsaka time na nag-text si Smart sa akin. Yan guys, itong SIM na Smart ko na to, hindi ko nga pala to niloloadan. Niloadan ko lang to isang beses. 20 pesos load lang. Regular load lang. Kumbaga nilagyan ko lang ng laman para hindi siya ma-expired. Yan. Yan guys. Yan, punta tayo sa Giga app. Tignan natin kung meron nga ditong unlimited. Check natin. Yan guys. Top up na nga pala ako guys para dire-diretso yung video natin. Ayan, 300. Nag-top up ako ngayon ng 300. Ayan. Ito nga guys, makikita nyo guys. May nakalagay dito. Dati kasi guys, wala yung ganito. Itong Unli data na sa pinakaunahan. Yung nag-text si Smart, tsaka lang siya lumabas. Ayan. Click ko lang. Click natin. Unli data. Ayan guys. Ang gamit ko nga palang internet guys, go mo. Na 30 days din guys. Ayan. Ang nakikita kong video nito guys, iba yung price ng video sa ibang video. Pili lang yata yung mga SIM na binibigyan ng Unli data. Nakita ko ng 599. Ang presyo lang ngayon 299. Balik 300 pesos lang for all site. Ewan ko lang kung ano epekto nun. Ba't nagmura? Ngayon lang nag-text si Smart sa akin. And meron nga pa pala ako guys na go mo 30 days. Testing ko lang to para mapakita ko sa inyo kung okay ba tong offer ni Smart. Yan, subscribe. Unli 299. Thank you. Ayan guys. Screenshot ko lang.
Ngayon guys. Oh, may renew po. Unli data. May pan-text pa pala ako. Ngayon guys, unli data yan. Meron na ako, balance ko na lang 3.5. Ngayon guys. Magte-text si Smart, you awesome, you can enjoy unli data for all the site. With unli data 299. Ngayon guys. Then check natin. I-testing natin yan syempre. Patayin ko muna yung aking wifi para matest natin. On ko yung data ko, Smart LTE. Guys, dito sa ko, may video na ako ng Smart Corpo. Okay yung signal dito sa area ko. Yan guys. Ang area ko nga pala guys, Rizal, Region 4A. Baras. Medyo bundok na sa amin. Yan guys. Pakita ko lang sa inyo. Speed test natin. Para makita nyo. Iti-testing ko muna siya guys sa cellphone. Ayan. 16 ms. Ayun guys. Lumalabas siya sa guys na parang Smart Corpo na din. Ang gamit ko nga pala dito guys, yung smart na 5G SIM. Yung SIM lang po. Yung cellphone ko po ay hindi 5G. Ang cellphone ko ay 4G lang. Ayan. Meron din si Smart na only na 5G only lang. Ayan guys, 52 Mbps, 10 Mbps yung upload niya. Ang bilis guys. Test natin ulit para makita natin difference. Ayan guys, 50 plus talaga siya. Ang area ko nga pala guys, nandito ako sa loob ng bahay. Nakasara yung pinto namin. Ayan. 39 yan. Iba-iba yung speed niya. And ito kasi yung speed test, hindi gaano accurate yung download speed at upload speed. Pero okay pa rin yan. Iti-test naman natin dito sa pass.com, sa pass app. Dito mo talaga makikita kung ilan yung Mbps. And guys, sumabot talaga siya ng 26 tsaka 16. Ayan. Not bad na guys, talagang 300 pesos. 30 days. Unlimited internet. Ayan. I-review ko na lang kayo guys na kung unlimited ba talaga siya. And sa cellphone lang kasi natin tinest guys. Ayan, 23 ms, load 1.6s. Sulit na sa guys, maganda na. Hindi ka na lugi, sulit na yan. Ayan guys, sa SIM nga pala, ang pagkakalam ko dito, pili lang yung SIM. Once na tinext kayo ni Smart, matik na yan. Meron yung lalabas sa Giga app nyo. Ayan, huwag nyo nang patagalin. Yung nag-text sa akin, hanggang June 30 lang daw. Pero ngayon, nag-unli na ako. Ito-testing ko nga pala to, ilalagay ko sa modem. Ayan. Yun nga pala ay, dito ko na lang tatapusin tong video na to. And abangan nyo na lang sa susunod na upload ko guys. Kaya kung gusto mong makita pa yung ibang upload ko, mag-subscribe ka na. And hit the bell icon para ma-notify ka kapag nag-upload ako ng video. And i-review ko pa yan. Ipapakita ko mismo sa inyo kung only ba talaga siya. Ayan guys. And pakita ko lang sa inyo. Dito ko siya gagamitin guys. 936 modem. Dalawa kasi ito eh. Tamang-tama nag-ayos ako ng ito binago. Ayan. Ito naman yung 938. 938 pa rin. Basta yan. Dito ko ilalagay yan. Ayan, nandito nga pala yung go.
Open line na pala yun. Matapos ko lang nga pala mag-ayos na ito. And may PC wifi rin ako. Ayan, share ko lang. Ayan guys, diyan ko ita-testing niya kung unlimited ba talaga yung ano ni smart. Yung kanyang sinasabing Unli. Yan. Hanggang dito na lang yung video guys. And see you in my next video. Thank you mga kameng.